Magandang araw mga kauto. Nandito tayo ngayon sa daan. May nirescue tayong Mitsubishi Montero. Ang nangyari nito kasi, may kakilala akong taga Batteriman. So, kinuha ko kasi may aberya daw dito sa ano. ah, 2 araw na to dito. Hindi na paandar kasi nga pinabayaan nung isang nag-aayos nito. Yung manghuhulang may scanner. Kasi nga, ah, ayaw na ipaayos ng may-ari kasi nga ang mahal, mahal, maningil yung manghulang may scanner. So, ngayon, ang ginawa natin, kinausap natin yung may-ari kung ano talagang problema. Ang sabi kasi nung ah, may scanner na kailangan i-scan kasi nga ayaw umandar. Alam niyo naman, latest tong Mitsubishi Montero, electronics na lahat, pati yung starter, button na rin. So, ang gusto ng may scanner, isang nag-aayos nito, ay i-scan muna. Tapos yung singil ng scanner niya, 2.5. So, Wow! hindi pa nga inaayos, may 2.5 na. Papatak na yung 2.5. So, sumuko yung may-ari. Naghanap siya ng kung baka may pwede pang makapag-ayos na hindi mo nagagamit ng scanner. Kaya tinawag tayo. So, kinausap ko yung may-ari. Ang sabi niya, na ano lang naman, nahaluan ng gasolina sa gasoline station nung nagpakagargas siya. Imbis na diesel, ang sabi niya doon sa gasoline boy, unleaded. Kaya sabi ko, baka kaya hindi umaandar kasi nahaluan ng gasolina itong diesel mo. Kaya ang gagawin natin ngayon, siyempre, ibaba natin yung fuel tank. Tapos lahat ng laman, alisin natin. Tapos papalitan natin ng bago. Kasi ang problema naman nito, hindi ito umandar nung nahaluan ng gasolina, yung unleaded. Ito yung dahilan na hindi umandar. Siyempre, stick to the trouble tayo. Yun lang ang dahilan na hindi siya umandar. So, yun ang alisin natin. Tapos, palitan natin ng bagong diesel. So, ayan, ito na. Nababa na natin ang tangke. So, tinanggalan natin tong float para dito natin ipadaanan yung diesel. Kasi walang drain plug tong tangke. So, ganito yung gawin natin para maisalin natin yung buong lahat ng diesel dito sa container. Sobrang dami niya, oh. Hindi na 'to magagamit. Panghugas na lang 'to. Baka pwede pangsiga. Yan. Sobrang dami niya. Ito, pinasa natin 'to. Pagkatapos, ibalik na natin. So, yan. So, pakabit na tayo. So, ayan. Panoorin nyo lang kung paano natin to ginawa. I-jack natin to mamaya pagkatapos itong may kabit ng mga connection tsaka hoses dito sa itaas na portion ng tangke. Saka natin iangat itong tangke sa pamamagitan ng jack. Ayan, ikabit muna natin itong mga hose niya. At syempre, pagkatapos maikabit itong lahat, iangat na natin itong tangke mamaya. Tapos, inat na natin.
So ayan na, pakabit na tayo ng mga hose dito sa labas. Dito sa may refill niya. Ito yung return, tapos breather. Yan. Ito hindi na natin ito ma-video ng maayos kasi mahirap pag nag-video tapos isang kamay lang yung gamit. So pasensya. So ayan, pakita ko sa inyo yan. Nahigpitan na natin yung nut. Tapos dito sa kabila, yan, pakita ko rin sa inyo. Medyo baliktad ata yung camera kanina. Ito yung walang drain plug, oh. Yan, oh. Walang drain plug. Oh. Ayan. Nahigpitan na natin yan. Tapos dito sa kabila rin, nahigpitan na natin. So taas na tayo. So dito tayo ngayon sa filter. Unahin natin tanggalin yung patungong makina, kasi ang gagawin natin dito, i-drain natin lahat yung nasa gitna pa ng hose dun sa ilalim. So hindi muna natin tanggalin itong sa galing sa ilalim ng tangke. Tapos i-ano pa natin, i-drain muna natin lahat to. Yan. Yan, oh, may laman pa. So lahat ng laman i-drain natin nang masipsip niya yung sa hose dun sa gitna, kasi hindi yun lahat madidrain eh. So kailangan ubos lahat ng may gasolina. Yan, bumba lang natin hanggang sa wala na siyang masipsip, hanggang sa puro na lang hangin. So yan, bumba lang natin hanggang sa maubos lahat. Yan, pangalawang buti na to. So pag wala nang masipsip, puro na hangin, saka natin tanggalin itong feed pump buo na assembly para doon natin linisin sa labas. Linggo kasi ngayon, kaya walang mabiling filter, so linisin lang natin to tapos ibalik.
Okay? Ha? Di asa man siya mugrahe. Dual ray. Kana upat ka litro sakto ra na. Oh.